Kuya Noli. Unexpected. Ayan siya. Hi! Ay, hello! Hello mga kabikulana. Kumusta po kayo? So ayan. Eto na. Tinulungan tayo ni Kuya Noli. Galing kay Sir Ruben Libuon at kay Sir Jojo. So yan, thank you so much po. Pandagdag to sa ano. At least konti na lang yung idadagdag kong pambayad. So yan, gumagawa ko ng ng kasulatan. Gumagawa ko sa kasulatan tapos biglang umepal si Kuya Noli. Umipal talaga? Pambihirang buhay. Talagang umipal? Ang ganda ng word ah. Biglang dumating si Kuya Noli. Ang ganda ng word. Kaya ayun, nagkagulo-gulo na siya. Nalobat yung GoPro natin. Nalobat, bigla siyang nalobat. Kaya ayan, hindi ko pa kasi yun na-charge. So ito na nga. Ito na yung pambayad sa ating lupa. Sa lupa natin. Charot. So yan si Kuya Noli. Mamaya, meron pa akong pasok. Ano oras ulit? 2:30. Ano po, hanggang 5 na po. Hanggang 5. So yan guys, abangan nyo yung vlog ko ng pagbabayad nito. Ayan po. Gawin natin 10,000 views. The way kami papunta kay La Balete. So hindi ko chinat si Balete kung nandun siya or kung ano. Wala, biglain na lang talaga natin. Hindi kasi ako nag-chat talaga. Kaya hindi ko alam kung nandun siya. Pero Sabado naman, wala naman siyang pasok. Pero yung papa niya, sabi niya kasi sa akin dati, available daw yung papa niya is Linggo kasi wala daw na trabaho. Yung papa niya kasi nagtatrabaho sa Kuya Miris-Biris yung pinuntahan natin. Doon si papa niya nagtatrabaho. Di ba dati doon talaga siya nagtatrabaho na? Mas na yun. Ganda na ng quality ng video. Sabi ko kay Kuya Noli, ako na mag-drive. Abangan nyo guys, abangan nyo yan, ako magda-drive. Kay Becky. Sabi ko, ayoko, kinakabahan ako. Saka Walang tiwala sa akin. Saka na, yung walang masyado sasakyan. And guys, hindi kasi, tingnan ko dito sa Quick Pro na na apps. Ito connecting. Not now. Oh, nag-ano na. Ako didikit doon. Kailangan nasa malayo kami. So yun guys, dito na kami. Hindi kami dumiretso dun sa unahan. Ayan o. Dito kami banda. Wait lang. So, ayan. Let's go. Turuan natin si Bicolana mag... Uy, gusto ko. Baka may prutas doon. Gusto ko pumunta talaga dyan, Kuya. Kasi gusto mo baka may bunga na. Baka may bunga na. Let's go. Hinaan mo lang muna. Okay. Hi! Sorry. Alakas. Oh my God. Si Kuya. Wala, may init. nangyari? Uy, kumusta? Ay, nahabol ako! Oh, nakita ko kung sino yung habol mo eh. Uy, ano to? Ayaw magsabi mo. Ano yan? Best po. Asa na? Rock and roll. Ano yan, te? So, ano, ito ba yung Ay, yung binibenta mo, ate. Yung piniprito. Uy, masarap to, guys. Kung kasaba to eh. Kasaba? Kasaba? Wala na hinahabol mo na wala na. Oo, kasaba to. Tapos piniprito. Tapos masarap yan.
Ang ganito, oh. Ayan, guys, oh. Sarap to. Alam, librito. Ay, Charis. Ay, charot lang pati. Asan po si ano? Chen! Si Chen. Ay, baka mabilad. Dalin ko na. Dalin ko na, baka mabilad doon. Hala! Maganda na dito. Hoy, may ano na, may kubo-kubo na. Tabi-tabi po. Masyado naman. Ay, masyado. Tabi. Ala, baka mahulog ako. Hala. Hala, mabigat pa naman ako. Ah! Kubo-kubo. Ang daming sapay. Maganda tong tambayan. Anong habol mo? Ay, buti di kayo binagyo. Hindi nga, mas maganda. Patakot ka. Baka takot, tingnan mo to. Hala. Hindi, lagyan mo lang dito. Ay, kumawa ka lang dyan. Mas... Nalayo mo sampay. Anak kong nantipaklong naman. Gusto si Lola. Andun yata sa ano? May bayabas pero... Andun yata sa... May bayabas pero walang hinog. Huli talaga. Hindi huli. Ay! Asan ka na? Tago yung anak. Si Lola. Andyan ata. Sa taas. Samahan mo na punso. Tara, bibi. Hingi daw siya ng prutas doon. Si Kuya. Hingi daw siya ng prutas. Come on, bibi. Punta ako dito kay Lola. Lola Florida. Hoy! Na-miss ko to. Hi! Hello! Hello! Wala pang buhang mangga. Wala pang buhang mangga. Wala pang buhang mangga. Kumusta? Mala ito, oh. Buti di ka binagyo. Sa awa ng Diyos. Tingnan mo Ang naman ganda ha. Gagaling ko lang sa ano. Saan ka galing? Natagaro nagpaparagayon ka. Paparagayon ka. Namurot ang kilo ka doon. Alo ka doon? Ako nagkagayon? Naglukad ako. Look, ito. Guys, ito nga pala. Namulot daw siya ng ano. Ng nilulukad. Ano? Kinokopra. Kopra tawag doon. Ito oh, tapos ganyan nga. Kinokopra oh. Tapos papausukan. Kasi sayang. Tapos yung ginagawang langis. Ang daming tubo na. Makakapagod naman. So, ayan. Kumusta ang buhay-buhay? Ang tubo ko. Okay lang. Nakakaraos. Ang linis ng bahay mo. Linis ba yan? Kubo lang yan. Kumusta yung doon sa taas? Uy, mainit pa. Mainit doon. Oo. Ano nito? Yan si Kuya Noli. Ha? Si Kuya Noli yaon. Wait lang, magbibis ako. Oh, maganda na. So yun guys, wala pang bunga ang mangga. Guys, gusto ko puntahan dito yung ano, fruit heaven ni Lola. Let's go. La! Punta muna ako dito ha. Wala. May mga bunga na yung mangga kaso malilit. Oh my god, ito na lang. Sana gusto kong kumain ng ano, ng Oh. May nakita ako. Bebe, pahawak ako, bebe. Ito, oh. Hoy! Hindi ko pa maabot. Ay, ayun po, madami. Sana walang ano. Ay, ayun, oh, may malaki. Halaki na, insyo ng... Guys, inunahan ako ng ibon. Sayang naman siya. Gusto ko yung hilaw ganito kasi matigas. Gusto ko siya ano sa asin. Bala kayo dyan. Basta ako hanap dito ng bayabas. Ayun pa oh. Okay na. Okay na. Kami na ako nakuha. Dito si Lola. Kumuha muna ako bago nagpaalam. Huy.
nauna yung pagkuha kaysa sa pagpaalam. So yan, naghanap kami. Ito la. Ay, madami yan, oh. Oh my God. Thank you. Thank you, Mother Earth. Yan, bulaklak. Kasi wala pa yung mangga, no? Sayang naman. Wala pa talagang bunga dito yung mangga. Kahit bulaklak, wala pa. So yun guys, ang dami dito. Ayan, oh. Tingnan nyo yan, oh. Ayan. Ayan pa, ayan pa. Ang dami bunga nitong isa. Yan po. Oh my God. Ayan pa. Kunin natin. Uy, parang lahat hinog. Ano, nagkahurulog na nga. At eto, dito ko pala nilagay sa... Hindi naman magaling dito na kumain ng mga bata. Ayan o. Dito ko sa damit ko nilagay. Wala akong lalagyan. Ay, dito pa naman. Wala akong lalagyan, baby ko. Diyos ko, napakatakaw. Napakatakaw ng batang ere. Lahat hinog ng bunga, Lola. Uy, baka mahulog yung nasa damit ko. Ito, may bulsa dito. Malaki, oh. Uy, ang dami talaga. Wala kasi bayabas sa amin eh. Walang bayabas sa amin. Ang dami na nitong nabulok. Oh my God. Hindi Meron naman ako nakitang malaki. ng mga bata. Meron ako nakitang malaki. Kaso hawakan ko yung damit ko. Wala man kasing bata dito. Ayan o. Pero dami na. Wala siya. Hala mo. Ayun, oh. Puno na. Ayan, meron siyang bulsa. Eh, marami pa, oh. Yung pinya, wala pang ano. Dito may mainit. Bibili ako ng pinya. Gusto ko yung ano, yung hilaw. Guys. Okay lang. Hindi ako maano. Yung maasim. Mahilig kasi ako sa maasim, guys. Alam nyo yan. Kahit sa mangga nga. Di ba gusto ko yung hilaw? Ay, hawak ko yung dawet ko. Ay, yun. Ang laki. Pwede na kaya yan, la? Oo naman. Oh, pwede na daw yan. Yan, oh. Nag-iisa. Tira Oh, talaga. Nag-iisa para sa akin pala. Guys, nag-iisa na lang. Para sa akin talaga yan. Oh my God. Para sa akin talaga. Buti naabutan ko pa. Doon, may isa pa. Ano ang gusto? Okay na po yan. Oh, baby ko. Dandan. Gabi na yung pabis ko. Kaya lang yan. Hala si Kuya Noli doon. Yung trabaho, kumusta nun? Ang dami nga kamote. Wala pa tong ano, diba? Wala pang unod. Ayun, may madaming malalaki. Pwede na. Tama na tong bayabas. Wait lang, may nakita pa ako dito. Ay! Di ko to talaga titigilan. Oh. Let's go. Carry lang yan. Kung ako, akyatin ko talaga yan kasi wala akong lalagyan. Nakalagay sa damit ko. Parang bata. Oh. Yung pabis ko bumubuhos na. Yung star apple daw walang ano kasi binagyo nga. Kaya walang bunga. Oh, gulat nito si Kuya Noli. Ang dami ko tala bayabas. Ay, wala pa pala yung ano no. Ay, ito, yung ano tayo? Dragon fruit. Nakalampos na. Ah, tapos na yung dragon fruit. Ako na po, Nay. Yeah. Mabigat eh. Ay, no. Ano sa Tagalog yung pababa? Pasulong. Pababa. Pababa, yun nga. Pero may tawag dun sa Tagalog, diba? Pasulong. Hala! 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 Hala, kuya! Hala! Naplosan ako! Kuya, waka mo. Oh, Dami. meron pa yan, guys. Ito pa. Pinya. Wala talaga. Matindi. Ah, yan pa. Talaga. Ano yan? Kuya, ang pawis ko. Ano yan? Bayabas.
Bayabas, ang galing. bebe. Dito na lang natin. So yun guys, gusto ko kumain itong pinya. Kaso nga, mainit pa. So ibabad na lang. So yan si si Chen. Ibabad na lang daw po sa sa tubig. Yan. Thank you. Ano na, Bi? Kumusta na? Uy, nagpayat siya, kuya? Umangkad nga. Na-blooming nga. Nagpayat kami. Tapos na-blooming. Huwag yun. Ako lugod nagtaba. Kumusta? Wala kayong pasok? Sabado. Ayaw nga pala, no. Puta, nandito si Papa mo. Sabi mo, pag linggo lang dito si Papa mo. Hindi, oras yung trabaho doon. Pagkatapos. Eto madaming tinatapos na Eto na guys. Eto na, ngayon niya i-compare. Pumayat si Balete. Ako naman tumaba. Diba? Pumayat. So yan guys, kumakain kami ni Kuya Nolin ng bayawang. Mangga. Bayabas. May asin ko yan sa asin. Sarap ba pag may asin? Nasaan na yung yung hinahabol kong bata? Tapos, ayan yung pinya binabalatan. Bukas pa uwi yun. Hindi ba? So yan guys, sarap. Baliti. Hoy! Join ka dito, Baliti. Come on! Join ka ba? Hi! Kamandukot. Magalas ka kung baka magkapantok. Pwede talaga. Pwede talaga. Kain na kayo! Baliti, oh. Kuha na, Bax. Kuya, kuha na. Yun na. Baliti, kain na. Pamag! Pasalubong sa'yo ni Bicolana. Grabe ang lalaki ng hiwa. Ano ba yun? Kaya nga, lalaki. Mainit pa nga. Hindi kaya umano ang tiyan natin ito? Hindi po kasi umulo ang tiyan namin. Hindi man, kung scourin mo lang. Ibiyahe tayo. Mamis ka deet. Mamis da ka deet. La! Tamis? Ito! Ikaw naman. Napakatamis. Alalala. Oh! Buboy! Ang tamis. Sarap. Mamis? Sayang, gusto ko yung maano. Lasang pinya. Ito na guys. The moment of truth. Mainit nga. Sugat ang niya yan. Pag nasa buwan. Kaya nga. Ganon. May asin, madami yung asin. Sumo kayo, tita. Bakit ka tita? Tita, Janin. Bebe, Tita, Janin. Mainit-init pa nga, pero okay lang. Kunti man lang. Galing naman ko sa Ipagatin mo na lang. Para maano. Mamaya. Oh, Hindi ka. Pinya nga. Pinya talaga. Pawis na pawis si Bicolana. Pawis na pawis si Bicolana. Hawak na. sura mo na di ko. Nga, sarap na. Dahil pagulo ko na. Sana ako po. Lasang pinya nga. So yun guys, Atod. Yan, pag-atod ko. ang kami ko Noli at ayan, hindi na namin naubos yung pinya. So yan, batchi na kami. Salamat po! Box! Bye-bye! Ingat!
Anot lang, dungi unta. Tatay na yung viewers ko. Dungi unta. Ano yun? Dungi unta. Ano? Ilapit ang camera. Tatay na yung viewers ko. Ganun pala yun? Dungion. Dungi on. Dungion. Iba mo yung dung... Oo. Digdong. Balite, baka magamit mo. Sige. Pang-date nyo. Alright. Thank you. Wala na ako nawalat. Sa kuya rin bayawas. Salamat. Inay. Salamat. Okay. Thank you. May bit-bit pa ako. Thank you po. Okay. Ano ko is... Pinapalabas ko yung hinahabol ko eh. Ayaw na naman eh. Bukas pa uwi yun. Salamat po. Bukas pa uwi yun. Thank you. Let's go. Sa masunod naman. Hindi nga, makalakaw ka mong ano. Pababa tayo. Guys. Yes. Amo talaga. Okay lang. Apa. Lapit-lapit eh. So yun guys, papunta na ako ng school, 2:30 na, tapos alas 3, magpa-practice kami pagtimpla ng mocktail kasi nga malapit na yung acquaintance namin, tapos kami yung na-assign na magtitimpla, tapos parang bantay sa stall, ganun, tapos bibenta namin yung tinimpla namin. So yun guys, let's go. Busogod ako. Mainit pa yan. Super busog ako. Busog ang person.